Nakikinig, nagmamalasakit, nagseserbisyo, Nina Corpus. Magandang hapon po sa inyong lahat. It's a Thursday, isang tumbling na lang, sabi ng aking partner. Ano na? Tumbling Thursday. Hi, hello, and good afternoon <laughs> mga kaserbisyo. Aba, eh, October 3, 2024, Thursday na po. ha. Napakabilis po ng araw, napakabilis po ng oras. Tayo po ay jacket kasi po umulan. Kani-kani lang. At Kaya, ah, kami... ka ba, partner? Ah, hindi. Uh, Bakit okay, uh, naka-jacket ka ngayon? Ako, lang ako naman giniginaw. <laughs> giniginaw. Eh, kasi umulan kanina, oh, biglang buhos eh. Oo oh, nga. Eh, oh. Pero kanina, before that, hindi. Kaya oh. nagulat rin ako. Um, hindi ako ready. Oh. At ito ang suot ko simula kanina umaga. Okay, kasi naman, the past few days, kasamang ninya, maaraw talaga at mainit. Ang weird, no? Oh, oh. Ito ba yung dahil babalik daw si Bagyong Julian? Oo. Or uh, bumalik na at umalis uli. Naguguluhan ako eh. Okay, Di ba? So... Meron daw ganong effect. Anong tawag Fujiwara effect daw. Oh, Tanong natin ba si Pag-asa. <laughs> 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 But uh, this afternoon is very special. Uh -oh. um, sa second half po, abangan nyo yung aming Dr. Servicio. Meron po kaming napakagaling na sports orthopedic surgeon. Mm -hmm para po yan sa mga may uh, iniindang sports injuries. At ba, ba, pwede rin hindi lang uh, sports-related injury, marami rin mga injury siguro na nasa, kumbaga, nasa line ng orthopedics na baka uh, sa pang-araw-araw nating uh, posture, ginagawa at kung uh, kumbaga na aggravate over time. Pero ito pang ating doktor servisyo ngayon, ikilala po siya sa larangan ng sports orthopedics. At uh, mm -hmm. kapag mayroon po mga na-injure sa tuhod, siya po ang unang puntahan. Actually, 20 years na nga po siyang, at least, no? Uh, pero matagal na po siya, of course, sa kanyang serbisyo. Pero more or less po, sa larangan po ng sports, dekada-dekada na nga po ang uh, kumbaga matunog ang kanyang pangalan. Wag naman pangalan. masyadong dekada, baka magalit sa atin si Doc, ha? Sabihin, so <laughs> matanda na siya. Hindi naman masyado. Oh, oh. Pero um, kasama na rin dyan yung mga daily activities na ginagawa natin that make Cause, injury, like yung mga pag-text ka ng text, nanonood mm -hmm. ka, nilalagay mo yung phone mo diyan, isa ng sakit. Sa pagtulog. Ano yung text neck na tinatawag? Sa pagtulog siguro. Pwede kung baka rin. Lagi ako news. may... Oo, oh, ganun. Sa cervical area o kaya yes. sa spine area, masasagot po yan ang ating doktor servisyo po today. Pakilala ko na ba? O oh, mamaya-maya Mamaya-maya po. Mamaya, mamaya Pero mag-text kayo, baka meron Oo. kasi kayong questions about... Uh, orthopedics, no, mga concerns ninyo, sports injuries, or anumang uh, iniinda. Basta siya po ay, uh, pag orthopedic bone, mm. bone doctor po. Okay, uh, mag-text po kayo dito sa aming Viber. Viber po ha, 0919 278 0919-278-3000 0919-278-3000 Okay, at ngayon naman, very special guest this afternoon ang aming kaserbisyo of the day may bisita. Upo po kayo ang ating KOTD, Kaservisyo of the Day. Kasama po namin walang iba kundi ang Executive Director ng Caritas Philippines, Father Tito Kaluwag. Magandang hapon sa inyo, Father. Yeah, magandang hapon, Migs. Magandang hapon sa inyo. Mm -hmm. Long pero time, alam mo si Doc Kanlas, no, dekada yes, na yun. Dekada. Oh, ma, dekada. dekada. Oh. Sabi niya kasi dekada-dekada para masyado oh, Oo, oh, hindi dekada. kasi hey, two, pero, 2000 pa lang. Opo. Oh, team doctor na namin siya sa Ateneo eh. Oh. Ayun naman pala. Eh bago nun, Doc George Kanlas na yan, bago pa siya yes. naging team doctor. So, Easily si si Doc is mga three decades. Hmm. Wow, so, so we easily, have easily, easily, We have oh. a legend. Cakano yana, ako na kasal jan. Ah, ah kayo kaya talaga? naman. Kala. Oh, Dr. Georgia, oh, kung on the way ka. Oh, I see, see you, you na here. Na father, what oh. oh. naman. Ah. Si Dr. Glenda. Yes, uh. what a coincidence. Uh. Yes, na magkasunod po kayo ngayong araw. Kaya nga eh. Uh. Opo. Okay, well, Father Tito, um, we've known you for a while, pero itong pagiging executive director niyo ng Caritas Philippines, you were appointed um, fairly recently, yes. ano po? Um, let's see. Me last may yes and purely by by accident pero lagi ko sinasabi there are no accident in god's plan yes there are pero, no accidents. pero biglang bigla nabagsak sa akin kasi nagkasakit yung, uh, yung executive director okay so he had to go on on leave no and because of health reasons but prior to that ano na ako eh nagko-consult ako for some of their programs but specifically for their academy which is one of the programs and yung Alekappa expanded fund campaign fundraising. Mm -hmm. So when when the executive director position was was uh, vacant, una merong ano merong meron tatlo na kinoconsider. Mm -hmm. Siyempre, ako, ayoko kasi kasi madidistract ako from the fundraising. Opo. But lahat ng tatlo hindi pwede. Ah, talaga Oo, po? Eh, tapos noon may kwento 'yan eh. Opo. So before I left for the For a Marian Pilgrimage. So, pinag-usapan na namin ni Bishop Bagaforo, yung, yung presidente, no, uh, ng Caritas. Sabi namin sa so, tatlo, so sabi niya, oh, Bishop, ganito, okay okay ako sa lahat, bakit magtrabaho. Tapos, nung nasa pilgrimage, syempre, nagdadasal ako, di ba, bawat chapel, bawat shrine, na maging successful yung fundraising, ano. Tapos, pagbalik ko, oh, biglang-bigla na lang, iyon. pinatawag ako, sabi ko na ako patay. <laughs> <laughs> Ikaw na pala ang uh, Hindi, tapos nga, di, kinausap ako. Tapos nga, nung sinabi sa akin, kasi mabigat yung responsibilidad, uh -oh. ang lawak ng trabaho eh. Sabi kong ganun, dasal ako ng dasal sa Diyos. Siguro ito sabi na, o oh yan, bibigay ko sa iyo para gawin mo yan, di ba? Mm. So, so, yun yung kwento doon. That the story behind it. So, but to a certain extent, medyo familiar na ako doon sa mga programa. Kasi nga, mm. to fundraise, you need to know what, what you're fundraising for, di ba? So, kaya, mm. I guess parang, pero may term kami, may term kami. I'm co-terminus ako with the president of the of Caritas Philippines, mm. no? So Okay, okay. Kasi so kasi hanggang kailan po yun? Hanggang dapat December 2025, pero we might mm turn over January 2026 na. Ah, meron pa kayo okay. nga. May meron pang, nga. pang isang year and, mahaba and a pa. quarter. Yes. You know? so, yes, mahaba-haba so. pa. Mahaba. Marami pang magagawa. Oh. Oh. So. Opo, lalo na pag kayo po ang uh, nandyan na so. ah. Father Tito. <laughs> of course, um, alam nyo po, uh, ito pong uh, Caritas Philippines, eh, matagal na po. No? Bata uh, we're celebrating lang. our 60th in 2026. 60th. Oh. yes. 60th anniversary. Oh. and uh, gusto ko pong malaman, kumusta na po ang Caritas Philippines ngayon? At uh, sa mga hindi po nakakaalam, ano po ba talaga ang mandato ng Caritas Philippines? Okay. Yung Caritas Philippines is like the umbrella eh. Kasi there are 85 dioceses all over the country. Yung geographic, ah, may 86 yung military vicariate. No? And bawat diocese, meron yung social action center. Some, most are named Caritas. May Caritas Novaliches, Caritas Manila, Caritas Cubao, Caritas Iloilo yung Caritas Philippines ang national. And Caritas Philippines represents the country in Caritas Internationalis, in, nasa, nasa, Vatican, based in Rome. Yun nga, di ba, dati si Cardinal Tagle ang presidente ng international, for nine years. Tapos-tapos na yung term niya, ang bagong presidente is the Archbishop of Tokyo. So, okay. ang Caritas Philippines represents the country in that organization. So, anong trabaho namin, no? um, ngayon, our, our new mandate is to provide resources for the different dioceses or archdioceses. No? And then also, ang mangyayari rin kasi is that uh, we have seven programs na in-encourage namin ang, uh, ang um, dioceses to start in their diocese. Not all seven, ano? ano yung kailangan nila? Kasi merong programa sa health, no which is basically nutrition addressing priority program stunting. Ano? Yes. May programa sa education. So, meron yan. Tapos, uh, livelihood. Tapos, siyempre, humanitarian response sa mga, like kagaya yun. We're, we're trying to help uh, Batanes. No? Tapos, merong ecology. Okay? Tapos, justice and peace, which used to be the core. Okay? Kasi, ang, ang core ng Caritas is ano eh, yan yung NASA eh uh ng CBCP at ang pang ang official name namin under CBCP is Episcopal Commission for Social Action, Justice and Peace. Tapos yung parang international is Caritas, no? So, yon justice and peace and then yung academy which is supposed to help the the different dioceses in terms of ano parang improving their ano their staff. Mm -hmm. So, yun yung, yun yung seven programs. Actually, isa ka po sa mga main thrust ninyo na mention na kanina is yung health. And tatahin natin mm -hmm. ninyo dahil uh, meron tayong naging doktor servisyo na ito ang naging main concern, ang stunting in children. Uh -huh. ba diba? Yung growth. Kasi kapag yung Correct. malnutrition, yeah. hindi yan na-address na maaga because of environmental reasons, etc., etc. Ano naman po ang main ngayon na talagang uh, kumbaga efforts ng Caritas Philippines? So, kahit pa paano, ma-address ito, sitwasyon na ito mm -hmm. sa mga kabataan. Okay. Um... Ngayon meron kaming ano eh, meron kaming partnership with CAP uh, for addressing uh, 'yung 'yung malnutrition ano. Pero meron kami isang experimental na program together with the uh, UST Med uh, Med School 1974 kasi na golden jubilee sila. So kinausap nila ako. Gusto nila mag-pilot ng program para ma-address ang stunting 'yung first 1000 days no. And so far, so good. Kaya, pinaprioritize sa namin, Hopefully, we can spread that to as many dioceses as possible. Kasi ngayon, meron kaming pilot sa Diocese of nobody Diches, ano? Mm. So, ano po ang ginagawa ninyo para ma-address itong very crucial na unang 1,000 days, which is, I think, if it's the first two years of life. Yes, three. Actually, sa chan pa lang eh. From the womb. Kaya sa chan yes. palang pa yes. lang. So, nine months sa siya, di ba? Yes. So, ang first namin is track namin yung mga pregnant mothers. Mm. May, we sometimes mahirap kasi merong mga natatago, di ba, na pregnancy. Mm. Or baka yung iba hindi pa alam. To begin hindi pa with. alam, oo. Uh -huh. So, so, it took us time ano, para mabuo namin yung 25 pilot group namin. So doon pa lang bibigyan mo na ng proper nutrition yung yung nanay no? yes. mm -hmm. And then kasi yung first three years ng bata ang crucial eh. Mm -hmm. Kasi a, a lot of the a lot of the doctors would say the first three years kung meron mang malnutrition pwede mo pang ma-reverse but beyond that period medyo mahirap na. Mm -hmm. And in fact, 'di ba, the, the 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 ceiling is five years. Yes, yes. And and um al alam mo, ang challenging jan is for the last 40 years hindi nagbabago ang percentage of children below 5 years old na malnourished or stunted mm -hmm. 29% okay mm -hmm. ever At least in since the in, the in the philippines 29% Hangga ngayon, hanggang pero, ngayon now lumaki na rin naman yung population but you need to bear in mind back in 1984 40 years mm -hmm. ago ang population natin is around 55 billion mm -hmm. ngayon nasa 115 tayo So, while the percentage has not changed, the real numbers have increased drastically. No? So, ibig sabihin, dumami pa. Kung... Dumami, oo, oo. Kasi 29% ng... Noon, na ano, no 55. Eh, ngayon, more than double ang population. 29% diba? pa rin. 29% pa rin. Sa, oh, saan ano nakikita, Father? Anong mga main factors? Economic? Uh, yeah, economic. Still, number one is economic. And alam mo, a lot of it is also education of the parents. Eh. Yes. yung yung malaman nila kung ano ba ang kahalagahan ng proper nutrition but it's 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 a poverty issue yes it's a poverty issue kahit mm -hmm. naman gusto mo talagang ibigay yung best eh, kung wala kang pera mm -hmm. kung wala kang pambili yeah. ng pagkain yeah. kaya but, talagang uh, kailangan bigyan talaga sila ng pagkain paano nyo po ginagawa yon do you give them food do, uh, is there a regular para well let, for example food program? Yung, dito sa aming uh, ano yan merong food program yan ano, no? and then Siempre ngayon yung yung first 1000 days yung nanay ang una mong pakakainin yes. ng tama di ba And and part of it is hopefully after our work with them meron naman kaming program din na tuturuan yung mga nanay na mag magluto at mm. mag ng pagkain na tama Mahalaga rin kasi doon yung ano yung yung backyard gardening mm, to yes. let them continue giving giving them nutritious food Doon naman ang ka yun naman yung isa naming program na Aside from that that feeding program, meron din yung program na para mas maging independent sila. Alam mo kung sino magtuturo? Sino po, Chef? Chef Juday. Wow. wow. Si Chef Judian. Oh. Oh. So, hinihintay lang ni Judian yung yung pag-pagsegway namin sa programang 'yon, ano. So, oh. sana mag-guess natin si Judian, ano, would be guest. Para sa Masarap siya magluto. siya. 'di ba? May restaurant nga May siya. May restaurant oh. siya. Pero ano 'yan, type na type niya. Alam mo yung, yung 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 feeding na 'yan, siguro mga ano na 'yan, mga Before pa the pandemic, pinaplano na namin. Mga eight years Ganito. na. Pero ngayon lang kami matutuloy. Oy. Ngayon lang kami matutuloy. Nag-KOTD si Ms. Judy Ann Santos, no? Of course. No? Oh. So, we're glad to know that uh, Ms. Judy Ann Santos ay uh, kasama ninyo oh. dito sa uh, food program ninyo for Caritas. Ano? Oh. Sana nga marami kayong matulungan ng mga nanay na to prepare siguro more nutritious. Malaman nila paano mag-prepare. Nang mura. Tamang mura and nutritious mura. na pagkain oh, at diba at kung pwede oh. galing lang sa tinanim nila no correct, ah, correct. pero father hindi lang naman 'yan sa nutrition o sa pagkain na sa environment din 'yan correct actually so, alam mo no, na, ngayon ko lang nalaman kasi nakipag-meeting kami sa sa DSWD saka sa DOH bahagi ng ng addressing that issue yung yung sanitary practices clean water kasama 'yan sa ano ah kasama 'yan sa programa so it's it's ano it's a may ano yan, whole, holistic, oh. plus I think, kailangan ng whole of nation approach. Hindi mm -hmm. kayang isolve ng Caritas or ng isang ahen, ahensya lamang. Ano? Mm -hmm. For example, isang very active, nakapartner din namin, is Management Association of the Philippines. Oh, that's good. Mm -hmm. They're really wow. into it. Tsaka ang oh. dami nilang, kasi ano yan, parang koalisyon ng mga iba't ibang grupo, mga kumpanya, na merong ano merong uh, addressing stunting no mm -hmm. so napaka ano napakagandang Maraming kumikilos. Mm. Mara pero ang laki kasi ng problema eh. Opo, para naman ano, matulungan yung mga bata. It really starts uh, when they're very young kasi by then pagka hinabol mo yan later on in life, it's too Hirap late. Na. Eh. Hirap na. Stunted na sila, bansot and, na sila. And, and you know, the, the the challenge is Oh, bansot. Mm -mm. Pero ang pinaka mabigat yung brain development. It's mental the development. The brain development. Mm -hmm. no? so, so para tayo, di ba nga yung score nga natin eh, sa math and science, yeah. mababa. And, and, STEM, and, mababa. I'm sure isa yan sa mga reason kasi correct. we are oh, not properly, oh. no, we're malnourished. Yes, yung mga yes, bata po natin. Correct. Oh. Oh. Tsaka isipin mo na lang, 40 years ng ganyan. Imagine hmm. that these this, this people who have been stunted nasa workforce na natin yan. Mm. That's true. So even even in terms of the economic situation, medyo malaking impact yan. Ah. That's why mm -hmm. right for me, th the other program of Caritas is education. Mm. So sinasabi ko, we also need to address training those already stunted. Mm -hmm. So they become productive. Kasi it's almost like, it's a disability. Mm -hmm. It's a disability. Mm -hmm. Pag stunted ka, disability yan eh di ba mm -mm. kasi so hindi nagdevelop yung brain mo eh, properly oh. so we, eh. we need to give them training mm -mm. that is that would akma di ba sa kanilang skills na ma-develop so mm. so paano nyo po ginagawa yan in terms of uh, training and education ngayon syempre ano na, kasi dalawa yung programa namin eh out of school youth mm -hmm. and then meron kami isang program na ang tawag EAP educational assistance program and yon precisely ang hinahanap namin yung challenge academically challenge eskwelahan okay kasi di ba karamihan ng scholarship mga matatalino mm -hmm. di ba kaya hindi kami, we made a very conscious choice and that was the program of uh, Bishop bagaforo yung aming presidente siya yung nagsabi no we will help those who are academically challenged so that's our beginning no kasi mm -hmm. now we have around 852 students under that tapos yung aming yung amin namang out of school nagraduate na kami ng 34 Wow. And lahat may trabaho at okay. iba nagka-college. Ah, oh, so, nakakatuwa naman. Oh, po. 'yun yung magandang focus ng no, father kasi nga, 'di ba? Sabi natin brain development mm -mm. because education kailangan mo siyang saluhin, saluhin at the same oh, time. Oh. Ano yung impact nun sa mga bata kapag sila ay nabibigyan na mga opportunities for scholarship na I may not be academically gifted yes. or brain development gifted pero nagkakaroon na ako ng opportunities. Oh, oh in oh, fact, po. in fact, yung mga iba namin nag honor student. Ang galing. Galing so, naman galing so it does man. not mean na does that mean? Oh, it's oh. not too late. Oh, oh no. Chagae, oh. eh, that's chagae yan diba? Madadaan yan sa chug. Of course, handicap na sila. I mean, I, I'm sa not saying this yes. negatively but it's the reality. Oh, but oh. I think we must give them opportunities. We must give them a fighting chance, di ba? Mm -hmm. So, kagaya ng mga out-of-school youth. Paano pa yung sa out-of-school out youth? Out-of-school youth, talagang ano yan? Tsaga yan, di ba? Mm -hmm. kasi mag-enroll. Mag -e Tapos mamayong konti, mawawala. Oo nga. Kasi nagtatrabaho, may anak, lahat. So, ang kainaman, pagka-community-based, and pangalaalay ka pa community schooling eh, ang support ng community nandoon. Mm -hmm. So pagka naga-absent, hahabulin na yan ng mga ano ng mga tao ng parokya, 'di ba? So ah, uh, oy, absent ka ngayon, pasok ka na. Oh. Oh. Nung graduation nila, so nandoon ako nung, nung graduation December, ako, tumutulong ako mag-abot ng diploma. Sir, diploma kasi senior high school graduate sila eh. Alam mo ibang-iba yung yung bukas ng mukha. Yes. Doon oh. lang matutuwa ka na eh, 'di ba? So pero kami ang We made a very conscious decision. We will help them get jobs. Hindi lamang makagraduate, pero dapat yung yung binuno namin yung magkatrabaho with industry partners. So talagang meron kaming iba't ibang partners. Okay. Uh, I'm sorry. Ang question go ahead, go ahead. ko lang po, uh, what if ngayon may nakikinig na isang bata na matalino at wala mm. siyang opportunity and would like to siguro get a scholarship from Caritas. Yeah. yeah. Paano po sila makakalapit? Um mag magano lang sila, magpunta lang sila sa aming site sa ano Caritas Philippines no. Mm -hmm. And then tr try to reach us through our Meron kami iba't ibang social media accounts eh. Meron kami sa Facebook, meron kami sa sa meron kaming IG. Pero ang gagawin ko din, sorry I should have thought of this, no but padadalan ko kayo nung I I'll dedicate someone na sumagot do sa mga queries nila. ano Oh, that would be uh, great. Para pwede namin na... Para pwede nyo i-refer sa... Derecho, Oo, oh, diretso. Oh, dito. Pwede dito muna. Opo. Oh, Tapos noon, i-refer nyo lang sa amin. But I'll also send you later, ano no? Kasi ngayon, sa out-of-school youth, nasa ano kami? Nobaliches. Mm -hmm. Butuan. Wow. <laughs> nasa Butuan kami. And then next year, hopefully we'll open in um, Leyte, sa Palo. Uh -huh. And then sa Rojas, sa Rojas sa, uh, Capiz. So, apo, apo. And then baka Surigao din mag magbukas kami. Opo. Father, so, usually ano po yung mga kailangan nilang resources? At least for you sa Caritas Philippines when you kumbaga encourage your fundraising efforts, saan po ito napupunta? Ano po yung Well, alam mo, ang, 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 ginagawa namin ngayon, and we're about to launch, kasi nga we're waiting for our permit from DSWD, no, permit to fundraise. Ang gusto namin gawin, annual giving. Mm. Yung bang magko-commit kayo, ba si, si Mix magko-commit yan, mm. sigurado. <laughs> yan, oo. oo. Sige, alam mo, yung ne, commit. A, alam mo uh. ano lang eh. 500 pesos a year, 1,000 pesos a year, whatever mm. you can give na tuloy-tuloy. Mm. Opo. Ang target namin within the next year and a half is to reach 1 million people wow. who will donate an average of 500 pesos. A year? A year, tuloy-tuloy. Uh -huh. Pag I nagawa mo yun, you have half a billion every year. That's, that's gonna go a long way. And of course, hindi mo kami titigil after two years, ano? So, mm. yun, ito quick lang, quick statistics, Apo. ano? Merong, merong kasing survey last February, I think, or last year, ang naaabot ng simbahan is around 58 million. Kasi nagsisimba sila either weekly, once mm. a month, or 12 times a year. 58 million. So, may contact ang simbahan. So, sabi ko ang ganun, Makuha lang natin ang 10%. Meron tayong yeah. oh. meron tayong almost 3 billion pesos. Oh. That will be a major ano for the different programs of Caritas, no? Mm -hmm. So yun yung importante mag magawa namin yun. So Okay, wow. Oh pag magustong mag-donate ni Migs, for example, oh, or ako, oh. or yung mga, I'm sure yung mami ko na nakikilig ngayon, gusto na niyang sumali dyan. Pero sabi niyo, you have yet to secure a permit. Wala pa. Ah, yes. Wala, Hindi oh, yeah. Wala pa. Pero 150. if you go to the Kapamilya Daily Mass, Ah, yes. Yeah. Uh, Nandoon nakalagay where they can enroll. Kasi yun, pwede kami mag-promote mag, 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 mag sa Misa. Eh. Mm. Kaya lang this week, dahil sa Hulyan, mm. nag, ah, nagpo-promote yes. kami okay. for Hulyan. But after that, after, from, from, uh, October 12 onwards, balik kami doon sa ang pangalawang pa expanded Fund campaign. Eh. Mm. So, mm -hmm. so san po magdodonate? donate saan ibibigay sa simbahan, may Merong ano, yan? sa Caritas Philippines. Merong merong mga account. bank accounts, BPI, BDO, ah. Metrobank, tapos meron GCash. And how will you know kung well later on no, pag talaga nga natuloy na yung fundraising na every year magbibigay. Hmm. Natuloy-tuloy sila magbibigay. Meron silang Meron din dun sa doon sa Kapamilya Daily Mass, pwede magre-register sila. Ah. As, as an Alecapa partner ah, ang so, tawag sa'yo, alay kapwa. Kapwa partner. Partner. Oh. Wow, sana, sabi mo nga, Father, bitin ng oras natin. Marami pa sana Babalik <laughs> kami, babalik kami. Babalik, babalik. Pag-usapan, uh -oh. yes. And baka yung next nyo na balik, meron tayong makonect kay Father. Baka may gusto mo ng scholarship. Correct, may correct. May kailangan po uh -oh. ng tulong. Yeah. or baka yeah. may gusto mag-donate. Mm -hmm. Eh, andito na po, uh, Caritas Philippines is in very, very good hands <laughs> with uh, Father uh, Tito. Maraming salamat, salamat Father. Salamat din. Thank you, Nina. Thank Pang, you, Mitch. -pang Panghuling mensahe, Father Tito, para po sa mga nanonood. Ngayon. Well, ano man. lang, uh, sana alamin nila yung ginagawa ng Caritas Philippines no kasi bawat diocese may Caritas eh mm. so alamin niyo rin yung ginagawa ng inyong diocese iba-iba din yan iba-iba rin iba, iba iba, yan per oh. community per community kasi oh. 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 may iba-ibang needs may Philippines kayo yung buong Pilipinas may Manila sabi oh. niyo ang Caritas may Manila May oh. Novaliches oh. Nova at meron Iloilo oh. ayon oh. So, right. okay well father good luck sa inyo oh. maraming and... salamat thank you for inviting me We Maybe. hope to have you back kasi perfect po ang plataforma namin ni Mix dahil ito po ang talagang uh, ser service oriented po na programa. Yeah. Thank you, thank you. Yeah. Maraming salamat Father Tito Kaluwag, ang Executive Director ng Caritas Philippines. Thank you. House Speaker Martin Romualdez pinarangalan ng Phil Consa sa pangangalaga nito sa Konstitusyon. Nagbabalita at nagseserbisyo Willie Delgado Jr. Willie? Marami salamat, marami salamat uh, Ninia. Nangako si House Speaker Martin Romualdez na patuloy na pangangalagaan ang nasa saad sa konstitusyon para protektahan ang buhay, kalayaan at pag-aari ng sambay ng Pilipino kasabay ng umuunlad na hamon ng panahon. Ito ang mensahe ng Lider ng Kamara matapos parangalaan ng Filconsa o Philippine Constitution Association sa Palasyo ng Malacanang. Ayon kay Filconsa Chairman, retired Supreme Court Justice Reynato Puno, malaki ang ginawang papel ni Speaker Romualde sa sa walang kupas nitong interes na pangalagaan ng kasagraduhan ng konstitusyon at ang rule of law. Nagpasalamat din ang Filconsa sa suportang pinapakita ng mababang kapulungan ng Kongreso sa pamumuno ni Speaker Romualdez. Pinuri naman ng Pangulong BBM ang mahalagang papel na ginampara ng Pilconsa sa nakalipas na 63 taon na tumatay yung matatag na tagabantay ng demokrasya sa bansa. Samantala, nangako naman si Speaker Molde sa harap ng mga guro kasabay ng National Teachers Day sa Araneta Coliseum na bibigyan ng atensyon ang kanilang pangailangan lalo na ang kanilang mga sweldo at mga benepisyo. Kinausap na din niya si Deped Secretary Sani Angara at Appropriations Committee Chairman Representative Zaldi para pagtulungan ng pagtatayo ng dagdag na classroom, pagbili ng mga equipment gaya ng laptops at mga computers. Sa servisyo mo sa kamera ako si Willie Delgado Jr. para sa teleradio Servisyo at Radyo 630. Nagbabalik ang inyong mga kaserbisyo, Ninia Corpus at Migs Bustos. Sir. Nagbabalik po kami dito sa nagseserbisyo, Ninia Corpus. Hi, hello and good afternoon mga kaserbisyo. Happy Thursday po. Happy tea, Migs Bustos po. Para po sa nagseserbisyo, Ninia Corpus. At ngayong hapon, pag-uusapan po natin ang mga, well, aside from sports-related injuries. Uh, mga daily activities po natin that may cause injury mm -hmm. over time. Pag-uusapan na rin natin. Like yung texting or mali yung pagtulog. O nga, uh, nasa posture, nasa posture. habit na mapanahon po. Kasi tayo naman po mga, mga kaservisyo po natin, iba-iba po ang uh, sabihin natin, postura, iba-iba po yung galaw ng ating mga katawan, na may, baka meron tayong mga nararamdaman, sabi natin sa tuhod, di ba? o kaya sa may na, Masakit to ha, bakit kaya? So para ngayon mm -hmm. po, yung, uh, makakausap nga po natin ng ating Dr. Servicio for the day. Yeah. Yes, kasama po natin siya. Papakilala ko lang po, maya maya. Gusto mong gumaling? Sundin ang payo ko. Ako po si Dr. Servicio Kasama po natin walang iba kundi ang sports orthopedic surgeon na si Dr. Jose Raul George Canlas or Doc George for short. Magandang hapon po sa inyo, Doc. Good afternoon. Magandang hapon sa lahat ng nakikinig uh, sa subprogramang sa ito. Sana makakatulong ako kahit konti sa konting advice na mabibigay ko sa inyo. I for sure, talaga. for sure. Actually, uh, most awaited po kayo dahil uh, marami pong nakakakilala sa inyo at alam namin mahirap kayong hagilapin. <laughs> Pero nakagilap ko siya sa isang sulok ng right ospital. Nakagilap <laughs> <laughs> oh -oh. <laughs> ko siya doon na may kasamang pasyente. <laughs> sabi ko lang, may magagalit dito na matagal na akong iimbita na hindi pa ako sumisipo. <laughs> oh -oh. Nakakaibigan ko po yun. Akakipumari. <laughs> oh -oh. Dr. Luisa, we love you. Partner ko si Doc Luisa for In a fact, long time. In fact, yung clinic niya Yeah. malapit doon sa clinic. <laughs> Magkatabi po. Magkatabi. <laughs> Na po di bali magkapit bahay naman kayo. Pamigay muna niya kayo sa amin. Oo nga. <laughs> Pero yun nga no, Nina no, uh, the man, uh, a doctor that needs to no introduction pagdating po sa larangan ng uh, sports ng basketball no si Dr. George Canlas. Dr. George, thank you uh, again for uh, joining us this afternoon. Uh, if I may, Nins, uh, okay, ito na nga po, no? Dr. George, uh, ano po ba yung mga karaniwan nating mga nararamdaman at least sa inyo po mga pasyente muna? On a sports perspective, uh, mo, sports-related injuries, ano po ang mga sanhin nito? Alam nyo, uh, itong nakarang dalawang taon, nag-iba tayo eh. Kasi nag-lockdown. So, one, two, three years, hindi gumagalaw yung mga tao. Tapos bigla, bigla silang gumagalaw. So, yung mga injuries na nakatatamu natin ngayon, medyo very specific eh. Uh, gaya na sabi mo, masakit yung balakang, masakit yung tuhod. Kasi, gumagawa sila ng activity or ng sports na hindi pa sila uh, fit for. Hindi sila naghanda para tumakbo ng 5 kilometers kagad. Hindi sila handa para magbadminton no? Dalawang taon, tatlong taon sila. Hindi sila handa na biglang nag nagyoga yoga na sobra-sobra yoga. Wala akong problema sa mga activities na Kaya lang dapat handa yung katawan niyo para doon. Sabihin natin yung mga biglang tumakbo ng 5 kilometers. Pupunta sa akin 'yan, masakit yung tuhod, masakit yung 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 ankle, masakit yung yung likod kasi hindi sila naghanda para doon. So, papalakasin muna natin yung tuhod nila para makatakbo sila ng 2 kilometers, 4 kilometers, 5 kilometers. Mm. In other words, dahan-dahan lang. Oo, oh, oh, kailangan meron ka muna, anong tawag doon? Babuelo ka muna, yung oh, na oh, may lang. May base ka. Ay, katulad ko, di ba may gusto kong gawin, di pala pwedeng basa na lang ako sa sabak. Kung so many years, I have not been doing anything. Uh, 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 ang, ang, ang isipin mo lang, yung, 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 bata ka, ma, mas ma-accommodate mo. Pero yung, yung generation na 35, 40, 50. Wow, well, thank you, Doc. Dapat. <laughs> wow, Doc, nandun na ako sa ako, generation ako na yun. hindi <laughs> <Isama ko dyan. laughs> oh, pa <laughs> ako, hindi, hindi po kami Ay, bata. Oh, oh like, 35. Like, hindi, yeah. hindi, oh. yeah, yeah, sasabihin ko lang, Nina, hindi, totoo yun. No? Um, Doc, at least nung 2021, 2022, nung bumabalik na yung sports, at least, di ba, kasi from from COVID oh. restriction, doon nyo ba nakita na mas maraming injuries kasi ako share ko lang doc. Totoo. Ako Tutorial. nagkaroon ako ng high ankle sprain my first 5 on 5 game after 3 oh, years. Oh, oh, kasi oh, oh. matagal kang hindi nag-court eh. Yes. Ah, uh, ang kawawa nga 'yung mga uh, generation ng high school na developmental phase nila 'yung 3 years na hindi gumagalaw eh. Tapos biglang mag-sport sila maraming nai-injure ngayon sa kanila. And it's not just sa Pilipinas. So, worldwide yan, nakikita natin. Mm, so, uh, ang, ang, focus ngayon, sa umpisa, dahan-dahan lang muna. Dahan-dahan, introduce them slowly. Uh, nag, nandun na tayo, nagkakaroon na tayo doon. Ang dami ng basketball league, ang dami ng... Uh, fun run. na tayo. Mga fun run, ah, fun run, marami na Oh, Fun oh. run uh, pickleball. Yeah. Yan, yun yung gusto kong gawin, Doc. So, <laughs> yeah, okay. uh, would you recommend that? Ako, sorry, Doc, Maraming hindi pa ako gumagalaw. Talaga? Oh, Kasi pa para sa akin, pickleball is not a sport. Oh! <laughs> no! no. <pat> oh, <laughs> no para I'm sa akin. sure tennis player kayo. Tennis, tennis. Tennis uh, player kayo, no? No, hindi, hindi. Ganun sasabihin ng tennis player. Pati yung badminton, hindi rin daw sport. Sport lahat yan, as long as it keeps you active. Ang maganda sa activities like pickleball, kaya ng biking dati, mm -mm. nai-interest yung mga tao eh. So, it keeps them active over time. Mm. Uh, at least, it keeps them active. Yes. Ngayon, yung brisk walking, usong-uso yan. So, ang daming nag-walk. At least, it keeps you active. Mm -hmm. oh. Ang ang problema ako sa pickleball, lalaro kayo 30 minutes, tapos magchichismis lang tayo ng mga two hours, 3 <laughs> uh, Again, sa pickleball, marami rin na injured Kasi hindi pa sila handa. Uh, Opo. Yung yung mga 45-year-old na 20 years na hindi naglalaro, biglang maglalaro. Mm -mm. Dapat maghanda sila. Pa, paano po kami maghahanda? Very simple. Uh, strengthening, uh, stretching, stretching. Um, strengthening you you mean kailangan magbuhat kami ng weights mag ah, so, uh, build ng muscle ganun po at a higher level yes pero kung kung weekend lang kahit body weight lang but know the proper exercises yun yung advice ko mm. know the proper exercise kasi marami dyan, mag youtube sila uh, mm -hmm. hindi bagay yung nakita nila sa youtube lalo lang sila na-injure mm. so pinakamaganda siguro you consult yung mga uh, coaches, strength and conditioning coaches, yung mga uh, sa gym, uh, to know the proper exercises. Ang nangyayari rin naman, medyo nag eengganyo sila, 60-year-old na inganyo, biglang mas gumagawa ng activity na hindi na bagay sa 60-year-old. So bagayin nyo ang activity nyo sa capabilities. Ano ba ang bagay oh. sa 60 golf? Hindi oh, <laughs> na. Hindi rin sport yun eh. <laughs> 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 so, Ayan na, sport yun. Ano ba, baka <niyo, laughs> may panganoan. Wow. Uh, and gap, magagal. Hindi, pero ganun din, Dok, no? kasi syempre kapag lumalakas ka, mentally lumalakas ka, pero minsan in denial ka eh. Di ba yes. na, uy, kaya ko to pero hindi pala nakakasama na pala siya sa akin. Uh, is Isa pang dapat tandaan nyo, very sexist ang sports eh. Mm. Iba talaga ang sa babae, iba talaga ang sa lalaki. So, bihira yung da pwedeng pareho yung ginagawa niyo. Mm. Ang babae, at a certain age, halos wala ng testosterone yun eh, yung hormone mm. na nagpapalakas sa atin. So, kahit anong bigat ang pinakarga mo dyan, hindi siya lalakas. Sa lalaki mm. eh, Dok? Sa, sa, sa babae. Ah, sa babae. Okay. May testosterone din? I I'm, mean, or, estrogen. or estrogen. Estrogen. You mean no, estrogen? No, no. I mean testosterone. Testosterone From the, is... is sa women din. Uh, at a certain point, you have a certain amount of testosterone, estrogen, oh. uh, and it makes you stronger. Mm. But okay. may... Ano yan? May... Threshold? Tipping po oh may tipping point. Yeah. Ganyan rin sa lalaki. At a certain age, bagsak na yung testosterone level mo, siguro hindi na maganda yung you keep pushing it. Mm. Ah. You know? So what do you do? You slow down? You stop? But you, you don't you, want to you stop you adjust. Adjust. Imbis na mas mabigat, mas konti, mas marami. Mm. Uh, the, the, there's always a tipping point. If you're not into competition, if you're just for fitness, ano lang, um, just chill lang. Chill lang. Uh, yes. Okay. Well, uh, speaking of yung mga high-impact sports, for example, na-mention po natin yung mga badminton, pickleball, mm. yung ba madaling, uh, marami bang injuries po kayo nakikita dyan? Marami. So, sa dami ngayon ng usong sport, ano po yung pinakamaraming injuries kayong nakikita? Common. Ang, ang common, yung, yung common ngayon, yung running injuries kasi maraming ah. tumatakbo. Okay. Uh, nung nauso yung biking, marami dyan yung, yung ITB Uh, tapos mali yung ah. seating nila. Okay. Uh, kung ano ang uso doon ng maraming injuries kasi nga karamihan hindi sila handa para sa activity niyon eh. Mm. Dapat maghanda sila. Mm. Um, okay. Nung 18 ka, laro ka next day. Yeah. Okay ka pa eh. Ngayon at my age, maglaro ako ng basketball isang linggo bago ako makakalaro. <laughs> so mm. there is a uh, a level na hanggang doon lang uh, wag wag nang sumobra wag nang sumobra okay. okay, ayan okay what about sa mga hindi sporty mga na, okay. mas uh, mga ordinaryong tao na maray mga ginagawang daily activities po sila na maaaring magkaroon sila ng injury from it meron tayong tinatawag na texter's thumb texter's thumb okay. Ayan, oh. lahat tayo. Oh, yeah. Affected yeah. dyan. Asawa uh, ah. nagkaka-overuse yung mga tendons sila sa kakatex. So, pagpunta sa amin, uh, tinetherapy namin, ang pinaka-importante, ina-adjust namin. Imbis na ganun ka mag-text, ganun ka nalang mag-text. Uh, mong gamitin yung thumb mo or yung hin yung lalaki. Talaga, uh -oh. Ah, pa, gamitin There mo gano n gano n na para ka nalang nagtatype. Patingin ngayon na smartphone lang. era. Yes, oh. in the smartphone. Uh, because overuse, po siya. Uh, It's overuse. an overuse injury. Oh, Kar overuse oh, oh. Can you, uh, uh, uh. Don't get me wrong. I want people active, but yes. you have to be active at a safe manner, unless you're at a competitive level. If competitive level, ka, uh, like any athlete, may risk yan, eh, risk of injury. The more you train, but if you're not really into competition, if you just want for fitness, chill, ka lang. Um do the activity 40 minutes a day, 50 minutes a day, four five times a week. That will keep you uh, good. Tsaka more or less alam mo naman Dok, kung sumasagot ka na as an individualy ah, eh, ah, o oh, hindi. Mm -hmm. eh, tama. Dok, yun din po ba yung carpal tunnel? Ano po yung kasi na naririnig na yung carpal, ng carpal tunnel naman karamihan sa computer. Sa typing, uh, nagka type sa computer. Sa computer. Okay. Uh, kasi yung mga uh, keyboards natin nakaangat yung mm. kamay. So nako-compress yung carpal tunnel, naiipit yung nerve dito. Eh. So, ang uh, sab sinasabi namin, get an ergonomic ergonomic keyboard hmm. yung mas. So dapat medyo siya. mas mababa siya. Dapat yung hindi nakaangat flat. yung. Oo, uh, dapat hindi nakaangat. Hindi ganito. Uh, hindi naka ano to, high five. Paano pa sa mga nakikinig sa naka naka radyo nakaangat po? Angat yung kamay. Ano po hindi yung karaniwang sintomas ng carpal tunnel? Uh, parang may langgam sa dulo ng mga uh, daliri. Para ka tinutuso. Oo, uh, para ka tinutuso. Mm. Na namamanhid, uh, and and uh, marami ho kayong yung uh, pasyenteng ganyan. Ano po yung reason nila kasi may kakilala ako dito lang sa sa studio isa sa mga makeup artist natin noon. Um naoperahan na po siya, inoperahan mm, po mm. siya dahil lang sa siguro ka text daw ata. Yes, or... exactly. Uh, ang unang gamot diyan, gamot lang tapos 'wag mo nang galaw, i mo nang isang linggo. Ang pinaka importante Iwasan mo yung yung activity na nakaka, ano yung nakaka injure sa iyo iiwasan mm. mo yun Kaya uh, gaya sabi natin kung yung keyboard palitan mo yung keyboard mo para mas comfortable mas yung. mababa dapat mm. no pati nga yung computer diba yung mga iba nakataas yung noong ganyan ano po ba dapat leg. yung level uh, ng ah, leeg, i mean or yes, yung computer yung screen for example uh, yung iba I, sa, sa babae. Para sa akin, hindi yung level ang importante. Yung amount of time you're mm. on it. Um, mm. and, pero, ito, ginagawa ko. Para, para silang athlete, kung kailangan nila na computer a lot, hindi eh, papalakasin natin yung muscle nila sa leeg. Meron tayong shoulder shrugs, mga ganon, para um. hindi na si strain pag nakatingin ka ng ganon. So, palakasin mo yung shoulders mo. Hmm. Karamihan dyan, then, yung masakit yung batok. Yes. Tapos, Uh, ang una kong si tinatanong diyan under stress ka ba kasi mm. pag na-stress tayo unconsciously tinataas natin to eh pansinin mm. niyo yan pag na-stress ka may bad news ka na rinig nakaganon yung shoulders mo eh. make it an effort to Ay, kakagawa mo. Nakagaya <laughs> <laughs> ginagawa, ginagaya ko po kayo. Ganyan pala, ah, tumataas uh -huh. ang shoulder. Just Kasi pang relax. Up. Yeah, just make ah. it better. So, science-wise, ah uh, Doc, kapag nakataas ang shoulder natin, anong nate natitrigger sa kanya? Yung yung muscles, parang siya nagka-cramp. Mm. Para siya nagka-cramp. Nagka mm. And then, yung muscles na yun, yun yung attached sa ulo, kaya nagkaka-tension headache rin sila. Ayun. So, Ngay ngayon, may tension headache ako <laughs> So, relax mo lang yes. and then strengthen your scapula. Karaniwang activities doc, na at least in line with this kumbaga dito po sa neck area, sa leg. Karaniwang activities or habits or postures sa na ginagawa natin na nakaka-trigger po. Ng Yun, ganun. yung sinabi ni Nina. Yung nakayuko. Naka nakayuko masyado. Sa pagtulog po. Yung pagtulog. Yan. Yung pagtulog. Ano po ba ang tamang unan? Kasi Oo siguro nakasampung unan na ako. <laughs> I'm not kidding. I cannot find the Sinasabi niya, this is the perfect pillow. Uh -oh. Pero hindi po eh. Uh -oh. uh, ano po ba dapat? Ideally. Ay, ay, ang ang advice ko, yung comfortable ka. <laughs> <"Incomfortable> ka. <laughs> wala, ka uh, wala pa ako nahahanap eh. Uh, um, baka hindi yung pillow mo yung problema eh. Baka yung kama mismo. Mm. Ah, okay. Nagpalit rin ako ng kama. Nako. <laughs> Ginawa ko na lahat to. Ah, um, baka iba. <laughs> <may na. laughs> baka iba <rin. laughs> Hindi. Um, kasi parang there are days. Depende po. Sometimes nakukuha ko yung uh, tamang, parang kumbaga, level nung pillow. Ah. Um, may nagsabi kailangan kasama raw yung shoulders mo dun sa pillow or hindi yung... Whatever's comfortable for me. Okay. Huwag lang yung karami, yung buong side. gabi ka on one side. Kasi side. medyo na ano yung shoulder doon eh. Kaya mm. -hmm. nagkaka-shoulder. Lalo na sa, sa babae, sa, again, I'm sorry, but menopausal area, post-menopausal yes. area. Kasi yun yung trigger point sa frozen shoulder eh. Madalas. Uh, so, frozen shoulder. I always hear that. Ano oh. po ba yun? Sa, sa sa babae kasi ang frozen shoulder dahil sa hormonetion. Mm. Yung mag-menopause ka na, masungit ka na, lahat mm. mali na sa asawa mo, yon yon. Ayun ako ha. <laughs> <Ayon>. uh, <laughs> <laughs> Nakalimutan ko. <laughs> <laughs> frozen yung sumasakit, po. Sumasakit frozen yung shoulder, sumasakit yung shoulder nila, so hindi nila ginagamit. Lalo nang hindi nila gagamit, lalong naninigas siya. Okay. And because of hormonal uh, fluctuations, sometimes that becomes very painful tsaka matagalan. Mm. Uh, ang frozen shoulder sa babae, kung maantay lang nila, usually mawawala yan. Eh. Pero mm. yung pag-antay na yon yung masakit na mahirapan ka, hindi ka makatulog, lalo ka sumusungit. Uh, ang pwedeng gawin doon, mag siya during that time, eventually mawawala yon mm. Yung mga frozen shoulder talaga na tumigas na, minsan pinapa-anesthesia sila para i-force. Ah, yung ano, ibalik na gano'n? Ibalik, Ayun, parang... Oo, para mm, hindi masakit. <laughs> Oo, oh, para mo ibabalik yung magkakrak yung ah, buto mo. Mm. Um, what about yung mga masamasahe, dok? Okay lang ba yun? Kasi minsan, pag minamasahe, uh, minsan they always say na, oh, ang dami mong lamig ate, stress ka ata, mm. mga ganyan. Actually, uh, by experience, yung lamig na nasasabi nila, na feel nila yung bukol-bukol. Yes, yes. Pag, ano yes, yes, Pag nagte-tense yung muscles mo, nagbubukol. Eh. So it's like a uh, cramp. Yes. So kaya so, pag minasahin nilang ganun, nagre-relax, biglang okay ka na. Ah, uh, so that's okay. It's like a cramp. Ang ayoko lang sa masahe yung sa leeg, yung uh -huh. Yung ginaganon? Yes, yes, yes. Bakit po? Can, may, you know, oh, may, may danger yun na ma-injure ma yung nerve mo eh. Oh, kung lalo Mag na delikado. kung hindi marunong. Kung Huwag kayong magpapamasahe saan po? Sa neck. Oh, yun. yung... Huwag yung biglaan na. Yung, yung ulo, ginaganon. Yung stretch, stretch, okay lang. Yung, pero yung biglang Opo. Yun, uh, na Opo. pinapatunog, uh, ayoko yun. Delikado yun. Eh. yun. Baka yun. mamaya, oh, wala ka na. <laughs> Dok, may impact din po ba ang pagsuot ng, uh, kumbaga, ng tamang footwear? Oo. Oh, oh. oh, oh, yeah. oh. Ano pa yung uh, implication nun, Dok? uh, lalo na sa mga runners, ah, kahit sa mga basketball players, sa volleyball players, pag pupunta sa sila sa akin na may foot pain, one of the first things I ask him is related ba ito sa shoe wear mo? Hmm. Uh, kasi ngayon, uso yung yung may sponsor ka. So, <laughs> oh. silang na sa Sometimes, it's not good for them. Kasi, marami sa atin yung tawag na flat-footed. So, hmm. dapat iba yung sapatos mo dapat may may support siya, dapat mas malapad siya. Uh, mm. Malaking bagay yan. Uh, ang, ang problema lang, dapat malama mo kung ano yung cost ng thing. Mm. But shoe wear is, uh, is, is uh, kaya ang laking industry ng shoe wear. Opo, yung okay, pong oh. mga nakikita ko sa mall na kesya raw itetest yung paa at sa mm. mahal man, mami, 50,000 na. Mga game ano, analysis. Ano ba yan? Totoo ba yan? <laughs> Actually, totoo yan. Ah, ha? totoo yun, totoo yun. Totoo yun. Uh, nagmamahal sila kasi yung ginagamit nilang technology technology and the material, carbon fiber, mahal talaga. Uh, some people will do the same pero cork lang yung gamit. Ang problema sa cork, uh, hindi siya tatagal. Ah. Pero uh, totoo yun, totoo yun. May tatapakan ka tapos then, sasabihin nila kung ano yung kailangan mo. Opo. Mahal lang. Pero sa non-sports related po, Doc, at least para po sa mga karaniwang mamayan mamayan na sabihin natin, yung kanilang sinusot na footwear, eh, ganito ba, kesyo ganito, kesyo ganyan, pa, paano po yung dapat tatama para at least kapag nagkocommit sila, nagka-travel, hindi naapektoan yung kanilang buong diwa? Ang pinakasimpleng gawin nila, basain yung paa, no? Basain yung paa. Pagtapak nyo, tanggalin nyo, kung buo yung paa mo, flat-footed ka. Oh, Okay. O oh, tama. Uh, kung merong yung parang uka, yung gitna, hindi ka flat-footed. Normal yon. Mm. Yung mga flat-footed, yung kailangan yung sapatos, yung may arch. Yung uh, hindi yung flat. Tama. Mer meron tayong uh, bakerang may arch. eh. Oh. Mas ma maganda yung maganda. Okay. Mm. So, yung pala. At least, malaman mo muna kung ano yung opposite doctor ng flat-footed. Yung normal, normal, arch. Norm normal arch. Normal arch. So, malaman arch. Mo kung flat-footed ka or normal arch. At least, dun ka magbe-base. Ah, ah. Yan oh, no yung pinakasimple. Actually, sinasabi ni Nina yung machines, mm -hmm. Mm -hmm. basically yun yun eh. Uh, uh, kung amount of flat-footedness. Mas scientific lang ang ang pagkagawa. Ang flat-footedness, uh, footedness, cure ba yun? Kunyari bata Hindi pa, akong flat-footed ka, talagang yun na yun. Yun yung yeah. katawan. So, And what happens to you? Will you have imbalance? Uh, If you go into a sport, medyo magkaka-aches and pains ka. Pero maraming magagaling na, na basketball. Po, no? Yes. Kaya, naga-arch support sila. Linalagyan uh, namin ng You have ng to put yung arch support. Arch support o yung sapatos nila sa runners, yung tawag na stability shoe. Okay. Para may medial arch sila. I see. Okay, meron pong nag-message dito, no? Sabi niya, oh, from Sydney. Si Marvin, watching from Sydney. Oh, wow! Sabi niya, hey, di mate. po ako sports active. Pero dahil sa work ko sa retail store, nakaka-20,000 a day ako yeah. na steps. Wow! That's wow. a lot! 20,000? Oo ha? Grabe. Grabe. Ang question niya, paano ko maintain na healthy pa rin ang mga bones sa katawan? Uh, lalaki siya. Babae Lala. po ah, siya. Ah, babae siya. Okay, sa babae, um, dapat, itong problema ng Pilipinas eh. Kaya pag pumupunta sa, sa akin, 50-year-old, may dalang bone scan, sasabihin ko, you know, I don't need to see the bone scan kasi osteopenic, 90% of Filipinas and maybe Asians are osteopenic. Yes. Kasi hindi kayo milk drinkers at a younger age. Uh, you osteoporosis. I yeah. I think that's what she's she's. May referring, referring to osteoporosis. Yes. You have to collect your calcium some say below before 25 years old, some say before 35 years old. After that for women, lumalabas na yung calcium mo. Kahit na uminom ako ng vitamin, hinahabol ko sa vitamin. Uh, kung mag-vitamin D ka, Nina, to activate it, the, you need yes. sunlight. 30 minutes of sunlight every day. Uh, so, uh, even if I take the vitamin yes. D? I did I not know. know that. Kala ko since hindi ako ya. na -araw I can just take it. vitamin D. Hindi pala siya activated. That's why, Pilipinas, ayaw ng araw ng mga Pinay. <laughs> Gusto ko naman, wala lang ngayon. Wala masyadong araw. Tsaka, usually, masalong ka na ng effort, office. Yes. Uh, and then, um, ang, ang advice ko, yung sunlight mo, early morning or late afternoon, hindi masyadong, kasi, mm. it's the angle of sun, hindi masyadong nakakaitim yun. Kung, kung yun, ayaw mo umitim. Kung yeah, ayaw oh. mo. That's uh, oh So, <laughs> bone health, yon isa. Uh, yung calcium. So, mag-calcium supplement siya, nakakalakad naman siya, because that's the second requirement is weight bearing exercise tapos sunlight ayan we need okay. sunlight talaga okay maraming maraming salamat po sa ating uh, doctor servicio thank you so much dr george canlas thank you doc Thank You're you so Welcome. much. Sana nakatulong tayo. Of Naka, course. Marami po marami kayong po. natulungan. At pag nakita niyo si Dr. Luisa. <laughs> <pakisar> Dr. Luisa, <laughs> again, we love you and I miss you. Oh, yeah. Okay, ito po si Nina Corpus. Hanggang bukas po muli. Dito lang po sa nagseservisyo, Nina Corpus. Ako po si Mix Puso, nagseservisyo. Susunod po, issues pa rin. po si Tony V at Casey Tony Velasquez at Carmina Constantino Torres. Ingat po ah. Bye-bye. Teleradio Servicio Niña Corpus sa Raggio 630. Ito po. Para sa mga kwentong viral, trending at anything interesting, subscribe na sa Teleradio Servicio YouTube channel.